told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody. A few moments later. Guys, ang Mercedes. Nandito na kami sa Mercedes ngayon. Ayan. May mga mangingisda dito. Ayan, halos yan. Puro bangkayan guys. Puro mangingisda. Shhh, sabi. Guys, maganda yun dito. Dito yung mga medyo may mga murang isda pa. Makakukuha tayo sa amin. Kaway-kaway kayo dyan mga guys. Gata, masarap yan. May kalamansi. Dito isang daan na lang yun. Dito, sandaan na muna. May 20 pesos lang ito. Wait na. Alin dito? 120. Ayan na. Ayan na. Kanong kilo dyan kuya? Ano na boss? Ano kaya mo? Bakit naman yan? Ano? 4 kilos. Puputi mo na. Ilang kilo? Ano? Ayaw? Ilang kilo? Kilo? Anong isda yan ate? Gusto siya natin. Parang kilo niya, 80.
yan, reject na yun. Guys. Ambulance ng Mercedes pandagat. Yan guys, yung nakikita ninyo yan, yung mga bangka na yan talaga lahat yan mga pangingisda. Hello guys, meron nga po ako ngayong lulutuin na na yung binili ko dun sa Mercedes kahapon. Naman tayo ngayon ng talbos kamote na ilalahok natin doon. Yung simpleng simpleng gulay lang na dito na rin natin kukunin. Okay guys, makuha na ako ngayon ng talbos kamote. Wow! Kuha na ako. Popcorn. Ito. Dito na namin siya nilagay dahil para di siya kumatas sa rep. Guys, ngayon lilinisan natin to kasi dati naalam namin yung hinugasan namin, hindi pa namin hinuhugasan at kinuha namin to, may nakita kaming insekto. Ngayon lilinisan natin siya pataas pababa katulad nito. Guys, kumukulo na siya. Yan. Kumukulo na siya. Lagay na natin yung luya. Lagay na rin natin ang bawang. Lagay na rin natin ang luya. Ilagay na rin natin guys yung hipon. Siya na konting asin guys. Alright, patis. Ilagay natin siya ng paminta. Asin. Ngayon nga pala guys, kung may nagtatanong sa inyo, baka sabihin niyo hipon lang yan. Yan ay guys ay hipon na dagat, hipon dagat po yan. Hindi yan yung ordinaryong hipon na nahuli dyan sa ilog, nahuli dyan sa fish pan. Yan yung ay dahon ng kamote. So puno-puno siya guys. Habang hindi pa kami kumakain, magpapapak muna ako nito. Ulam na rin namin to guys sa ngayong gabi. Matakaw ko sa ganito guys, kaya magpapapak muna tayo. Wala pa naman sila eh. So yummy. Ito na guys yung binili natin nun.
Maraming mura dun guys na mga ganito. Masarap lang talaga dito guys kasi kung ano lang talaga anong pagkain. Sarap. Kutsara. Malinis. Sarap. Sarap talaga guys yung mga lutong bahay lang talaga. Kuha ka ng talbos kamote. Meron ka lang ganito. Marami to guys. Kaya lang, kinain na rin namin kagabi. Inisa ko lang yun. Ito ngayon, may twist naman. With talbos kamote. Imbis na labanos yung ginagagamitin natin, ginamit na lang natin yung kamote. Talbos kamote. Sarap. Maasim-asim siya na maanghang-anghang. Nagdala dun guys yung magpagkaanghang niya yung luya. Pati yung paminta. Guys. Sarap. Sarap. Wala pa sila dito. Kasi pag nakita na nila akong kumakain, sigurado kakain na yun. Ngayon, may mga ginagawa pa kasi sila, busy pa. Kaya ako ngayon ang kumakain dito. Oh, nangihingi yung pusa. Sarap. Hey guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay subscribe na po kayo. Click the bell and like and share na lang po. Sige guys, bye bye!